good morning guys. Good morning mga langga. Ngayon, magmumukbang ako ng okra. 20 pieces na okra. Ang sausawan ay kalamansi at toyo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Team Unicorn, mega love shoutout. 20 pieces po ito. Mega love shoutout sa aking mga members. Hello guys. Hello sa inyong lahat. Kamusta kayo? Good morning, good morning. Mami, CriSan, I challenge you. Mukbang ng okra. So, umpisahan ko na. Kaya ko bang ubusin to? 20 pieces na okra? Abangan natin kung kaya. Mami CriSan, di ba favorite mo yung okra? I challenge you, mami. Kung kaya mong ubusin ang 20 pieces na okra. Yan. Kain tayo. Sarap. Sawang ko. Yummy. Sarap. Ay. Ang ginawa ko dito, steam lang, steam. Steam ko lang. Shout out po sa lahat na kumakain ng okra. Lahat naman ng gulay kinakain ko. Wala akong pili. Basta gulay. Kaway-kaway dyan sa mga hindi kumakain ito. Masarap po ito. Maraming benefits to sa ating katawan. Masarap sana pag may masasawan. May alamang. Shout out po sa lahat ng aking members at mga super chatter. Thank you so much. Mami CriSan, Yana Speak, FM Music Hits, FM Lyrics Channel, Erros Batalla, Ben Streamer, Anne-Marie Vlog, Mama Deng Argamosa, Mama Rizalyn, Lutrania.
Shout out po sa inyo. Thank you po sa pagpapamember. Agustin 23, Agnes Channel. Thank you so much po. Si Madam Zelle Kachika. Thank you. New Journey. Thank you so much sa pagpapamember. Sino po ba? Sa aking mga super chatter, thank you so much. Malapit na guys, malapit na ubos. Kaya ko ba ubusin? Ang tanong, kaya ko ba ubusin? Tingnan natin kung kaya. Sa mga po, hindi pa po nakasubscribe sa akin channel, please subscribe po, Lina Channel. Vivian ba? Live? Wala dito. Wala. Hap. Dati, hindi ako nakain ito. Kasi madulas. Dati nung, ano pa ako, sabi ng tatay ko nung maliit pa ako, maarte ako sa ulam. Hindi ako nakain ng baboy, hindi ako nakain ng kambing, hindi ako nakain ng baka. Manok lang yung kinakain ko. Sarap. Maubos na yung aking sausawan. Lapit na, mami. Lapit na ubos. Mami CriSan, shout out sa'yo. I challenge you mukbang ng okra.
Shoutout nga para sa aking mga super chatter. Si Mama Rizalyn, si Mama Deng, si Yana Speak, FM Lyrics Channel, Sapar Gampisaw, sorry sa aking pronunciation kasi bulol ako. Kalimutan ko. Shout out lang ga Crocea Crochet. Sorry. Yung aking member din yan, member ko. Sino pa ba hindi ko na shout out? Mocha baby. Yun. Sorry po talaga. May amnesia na ako. Langga, thank you so much sa pagpapamember. Mocha baby, shout out sa'yo. Busog na ako Apat na lang. Pinagpawisan yung ilong ko sa anghang Ubus din atin sa usawan. Ang bilis ko kumain Nakakaumay din pala pag marami kang kinain ito. Sabi ni Mami CriSan, paborito niya daw to. Diba Mami? Mami CriSan, favorite mo tong okra. Sabi mo yun. Narinig kong sabi mo. Isa na lang. One more die. Pinawisan na ako. Pinawisan yung ilong ko. Tigas. Ang lalaki pa ng okra ko. Amerikano to. Ang lalaki. Tsaka iba yung kulay niya, puti. Yung ibang okra ay kulay green. Sa kanya puti. Yung Amerikano. So, naubos ko. Sibot din yung kesawsawan. 20 pieces na okra. Ubos. So, hanggang dito na lang guys. Ang aking mukbang. Thank you so much. Thank you sa aking mga members at sa mga super chatter.
God bless po sa inyong lahat. Thank you so much sa love at support palagi sa akin. Thank you, thank you. Good morning sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. God bless. Bye-bye. Bye-bye all. God bless. Ingat po kayo.